Palit TV, palit TV. Ito, tate. Ito ngayon. Baka pinali yung ngayon, no? Baka ng battery. Okay na for the box. Ba't di mo kinukuha? Ito na nga, binunot ka na. Naghihintay eh. Pindutan, no? Ano yun? Ang saksakan, kulay lang. Yun na po, yun na, oh. So, take. Ano kaya yung Android niyan? Sabi! Ayun ito. Baka mo to. Ano yun? HDMI pala. Saan ba? Dito sa gilid na? Hindi sa lang sa gilid. Wala, yun lang naman ah.